Hello mga kaagham! Welcome back sa Quarter 2, Week 2 ng ating Science Lesson Part 1, ang Digestive System. Para sa objective ng ating aralin, identify the parts of the digestive system and describe the function of the digestive system. Let us answer the 3 questions. For easy level, the teeth is an accessory part of the mouth that cut the food that we eat. True or false? Kung ang sagot mo ay true, tama ka. For medium level, it is a long muscular tube that connects the pharynx to the throat and to the stomach. It begins with letter E. Kung ang sagot mo ay esophagus, tama ka ulit. Dako na tayo sa huli. Duodenum, jejunum, and ileum are part of what intestine? Is it small or large? Kung ang sagot mo ay small, tama ka ulit. Mahusay! Dako na tayo sa parts and function of digestive system. Pero bago yan, alamin muna natin kung ano ang digestion. Digestion is the process of breaking down food into nutrients which the body uses for energy, growth, and cell repair. It consists mainly of a long muscular tube called digestive tract. This starts at the mouth, continues via esophagus and stomach to the intestine, and ends at the anus. So, ang digestion ay ang pagdurog ng pagkain ng ating katawan upang ma-absorb nito ang kinakailangang nutrients papunta sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Nagsisimula ito sa bibig, papuntang esophagus, papuntang stomach, papunta sa small and large intestine, at nagtatapos sa anus. Unahin muna natin ang mouth. Mouth is the first part of the digestive system composed of teeth and tongue. These two parts are equally important for digesting the food into smaller pieces. So, meron dalawang bahagi siya ha, tandaan natin. Ito ay ang ating mga ngipin at ang ating dila. Mahalaga sila para madurog ang pagkain sa ating bibig. Unahin natin ang ngipin. Ang ngipin ay may 4 na uri. Ang incisors, canine, premolars, at molar. Ang incisor, ito yung 4 front sharp teeth used for biting and cutting the food. Merong 4 na incisor sa taas at meron ding 4 na incisor sa baba na ginagamit natin pangkagat sa pagkain. Ang ikalawa ay ang canine o yung pointed teeth that hold and tear the food. Pointed teeth, para siyang pangil, ano? Merong 2 sa taas at meron ding 2 sa baba. Ito yung ginagamit nating pangkagat sa pagkain na medyo matigas kagaya ng karne. Ikatlo ay ang premolars. It crush and grind the food. Meron tayong 2 sa taas at meron din tayong 2 sa baba, sa 2 gilid. Dito natin nginunguya o dinudurog ang pagkain na medyo matigas. At ang panghuli ay ang molars o yung bagang. These are the flat teeth used for chewing the food. Dito natin nginunguya ng husto o dinudurog ng husto yung mga pagkain natin bago natin siya lunukin. So, yan siya ha. Incisors, canine, premolars, at saka molars. Dako na tayo sa esophagus. Pag nilunok natin ang pagkain, dyan siya dadaan sa esophagus. It is a long muscular tube that transports the food from the mouth to the stomach. When we swallow the food, the esophagus contracts and this movement is called peristalsis. So, yung wave-like movement ng esophagus habang dumadaan yung pagkain ay tinatawag na peristalsis. Mapupunta ang pagkain sa susunod na bahagi. Yan ay ang stomach o ang ating tiyan. It is the large J-shaped organ at the end of the esophagus on the left side of the body. It stores and churns the food and releases gastric juices to help break down the fat and the protein in the food that we eat. It has a sphincter muscle that opens and closes
to allow the flow of food from the esophagus down to the stomach. So, pag dumaan na yung food dito, meron dyang sphincter na bubukas. Bubukas siya, mag-open, then papasok na siya. Pag nakapasok na yung food, sasara na siya. So, inside the stomach, digestion takes place. Naglalabas ang ating tiyan ng gastric juices upang ang fat, protein at saka carbohydrates ay matunaw. So, syempre, hindi lahat ng pagkain ay matutunaw sa ating tiyan. The undigested or the partly digested food goes into the next part. Yan ay ang ating small intestine o yung maliit na bituka. It is a long coiled tube connected from the stomach about 7 meter long. It has a villi or a small like finger projection inside the lining of the intestine. This is where digestion ends and absorption of nutrients takes place. So sa ating small intestine, nangyayari ang huling bahagi ng digestion. Tinatapos na ni small intestine ang trabaho ng ating digestive system. Tinatapos na niya kasi dito na nag-e-end yung digestion. Kapag natapos na yung digestion, ia-absorb na ng katawan yung nutrients mula dun sa na-digest na pagkain. Yan. Then, talakayin naman natin yung 3 parts ng small intestine. Sabi ko sa inyo kanina, may duodenum, jejunum, at saka ileum. Duodenum is the upper 20 cm connected to the stomach. So, siya yung bahagi ng bituka na nakadikit sa ating tiyan. Yung bandang gitna naman is about 2.5 meter long, tinatawag natin na jejunum. And the last part, the ileum, the longest half coiled through the abdominal cavity, the last 20 or 30 centimeters long, connected to the large intestine. So, alam nyo na. So, yung pagkain na hindi natunaw o yung waste product, alam nyo na kung saan siya mapupunta. So, mapupunta siya sa susunod na bahagi na kung tawagin ay large intestine. It is a large coiled tube attached to the end of the small intestine and serve as the temporary storage of undigested food or waste. So, yung bahagi o yung part ng pagkain na hindi natunaw, dito mapupunta. Kapag medyo madami na yan, hihilab yan, magko-contract, sasakit. At lalabas na yung undigested food dito sa 20 to 30 cm long na kung tawagin ay rectum. Sa Tagalog, tumbong. So, merong accessory part ang digestive system. Bagamat sila ay hindi major parts, mahalaga pa rin sila. Ito ay ang liver, gallbladder at pancreas. Naglalabas sila ng juices at enzyme na tumutulong para mas lalong matunaw o madurog pa ang pagkain. So, kaya mo pa ba? Sagutan natin ang learning task number 1. A long coiled connected from the stomach. A long muscular tube that connects the pharynx to the throat and to the stomach. A large J-shaped organ at the end of the esophagus on the left side of the body. The first part in the digestive system composed of teeth and tongue. And a large coiled tube attached to the end of the small intestine. Ang dali lang, di ba? Check natin ang inyong sagot. 1, ang sagot ay small intestine. Number 2, esophagus. Number 3, stomach. Number 4, mouth. At ang number 5 ay ang large intestine. Okay na. Next na tayo. Learning task number 2. Place the event in the correct order. Number each sentence 1 to 5. Ilagay nyo yung 1 kung ano yung unang nangyari. At 2 naman yung susunod. Hanggang sa katapusan, lalagyan nyo naman ng number 5. Pagsunod-sunodin. Tapos na ba kayo?
Sagutan na natin. I-check ang inyong sagot. So, ang tamang pagkakasunod-sunod ay 3, 1, 4, 2, at 5. So, yan yung tamang sequence ng digestion sa ating katawan. Next, learning task number 3. Choose the letter of the correct answer. Which moves the food from the esophagus to the stomach? A. Swallowing, B. Fluid, C. Peristalsis, or D. Digestion. Number 2. It is the organ where digestion starts. A. Mouth, B. Small intestine, C. Stomach, D. Large intestine. Number 3. Which organ takes nutrients from your food and puts it in your bloodstream? A. Stomach, B. Esophagus, C. Small intestine, D. Large intestine. Number 4. Which part of the digestive system are protein digested completely? A. Stomach, B. Large intestine, C. Small intestine, D. Esophagus. And number 5. In which part of the digestive system or the digestion system does digestion end? A. Mouth, B. Small intestine, C. Stomach, and D. Large intestine. Sagutan na natin. So, ang tamang sagot ay C, A, C, C, B. Napakahusay. So, again, learning is easy with Teacher Neri. See you again sa Part 2.